Aloha, mga mapanatics, kapowers, and map organics babies. Ito po yung sinasabi ko sa inyong full video coverage in and out ng helicopter ride po namin. Pero bago po yan, hayaan ko munang panoorin niyo po ito. Diyan. Maririnig nyo pong napatili kami dyan, napasigaw kami. Kasi akala po namin, babangga na po kami dyan sa bundok. Tingnan nyo po. Tapos sabay tagilid nung helicopter. Ngiti-ngiti pa yung aming piloto. At hindi pa siya nasiyahan, inulit pa niya ulit. Umikot pa. Kasi dyan po makikita sa baba yung tinuturo niya, yung Sacred Falls. Ayan po yung Molokai Waterfalls na pinakamataas na waterfall sa Hawaiian Island. Siguro po nakadalawa ikot kami dyan at the same time foggy pa. Kaya ang tanong ko po sa kanya, nakikita mo ba yan, Oliver? Ayan po. Tumagilid ulit siya. O, diba? Ang ganda ng kanyang exhibition. O, tapos tinanong pa niya kami, are you okay? Kasi alam niya yung ginawa niya na baka nga naman isa sa amin ay hinimatay na sa nervyos. O baka gusto niya lang malaman kung gising kami o nakatulog na kami. Sisilip-silip pa siya, no? Okay. Ganito po yan. Yan po ay 1 hour na video, pero hindi ko na po in-upload sa inyo na gaya na sinabi ko sa sa Reelstel. Nisip ko baka po mabagot kayo, tulugan nyo na lang tong video o hindi nyo na lang panoorin, kaya pinaiksi ko siya sa 15 minutes, more than 15 minutes po. So bigyan po kayo ng pasakali. Ito pong aming helicopter tour, meron po siyang 30, 45, and 1 hour. So the more na mahaba ang oras, the more na mahal. Actually, yung more than an hour is sa $500 mahigit ang isang tao. So ang pinili po namin yung 30 minutes. Pero for what reason, ang sabi sa amin, kita niyo po yan, foggy. Diba po? Grabe siya ka-foggy. Pero magaling si Oliver. So ituloy ko po ulit ha. And then ginawa pong 45 na upgrade daw po kami. Kaya mas lalong napaganda. Medyo tumagal-tagal. Bago po kami nag-book, dalawa pong pagpipilian, isang doors on and doors off. Yung doors off po, yung nga po makita nyo sa video, bukas po ang pintuan. Diyan pa lang, pumalag na si Papa doon, sabi niya ayaw niya. Pero dahil si Madam Amor Power gusto ng kakaiba, maranasan yung helicopter, kakaiba kasi siya sa airplane. So yun nga po pinili ko, yung doors off. Then, ang sabi sa amin, since doors off, dapat naka-close shoes, naka-pantalon, long sleeve or sweatshirt, nakatali ang buhok dahil magiging mahangin po dito, maingay at malamig. So, meron po kaming headset, then sa headset, meron pong mic, dahil hindi nga po magkakarinigan.
Dahil si Papa doon, hindi naman alam paano gamitin. So, hindi ko marinig. Hindi na siya makapagsalita. So, nakuha na lang namin na maghawak kamay at pasenyas-senyas. At binigyan po kami ng case para sa phone, sabit sa leeg dahil para safety. Bawal daw po magsuot ng makapal, makakadagdag sa timbang, and bawal din po yung magdala ng anumang gamit except dyan sa cellphone or camera para magkuha ka ng pictures. Dinaanan po namin yung sinasabing bundok na kung saan nag-shooting yung Jurassic Park. Doon daw po sa nalagpasan na po namin. And then dinaanan din po namin yung mga dalawang island na sa Mulakai voyage po. And then, meron silang sinasabi rito, the Valley of Isle sa Maui. Yung kani-kanina lang po nakita nyo, ayan po yung bay na kung saan makita nyo, ayan po, sandali lang. Ayan, pumaling na naman siya, tumagilid na naman siya. Ang ganda po ng tubig, no? Turquoise ang kulay ng tubig. Meron din po dyan yung elephant track. So, meron pong Kaawa Valley at saka Macapus at yung Hanauma Bay. Ganda po nung sa gilid, ano, puro puti. And then, makikita po ninyo dyan yung nahati ang kulay ng tubig. Merong sky blue at saka turquoise color. Maganda kung meron pong binocular o yung telescope, oh. Makikita mo mula sa taas ang linaw-linaw ng tubig. So, hindi po namin nagawang manahimik, kundi tumili at magsisigaw, lalo na po yung katabi kong Chinese. Ayan po yung mga bulubundukin. May mga yung Rocky Mountain na yan. Meron pong area dito na kung saan pwede po kayong gumawa hindi na po nasubukan yung mag-zipline. Meron din po yung pwede kayong mag-drive nung off-the-road vehicle, off-road vehicle, ATV o SXS. Ayan, meron yung zipline nga po, napakaganda sana pero hindi ko na po makukuha gawin yun. Meron din po dyan na waterfall swim tour, horseback riding, sa mga area na yun na dinaanan. Dahil yan nga lang pong helicopter ride, eh. Nung marinig ni Papa doon yung door off, talagang ayaw na niya. Ayan po yung sinasabi kong blue water, saka yung sky blue na yan. And turquoise na hati po siya, no? May mga, andyan sa gilid niya yung mga beaches, yun naman ang multi na yan, yung may yate, may parang barko-barko, cruise, yan. Kung nandito sana kasama namin yung mga bata, itong gusto nila yung magda-diving sila. Surfing, tapos yung dyan po sa ilalim. Yan ang gustong-gusto sila, yung snorkel. Ayan po yung mga bundok-bundok na yan. I think, papunta na tayo sa mga North Bay na sinasabi. Kita nyo marami pong building, mga bahay, yung North Shore na yan. Ayan ulit siya.
Bakit? Yung mga bundok-bundok na. Meron silang sinasabi na yung Diamond Heads Crater. Ito parang yan yata yung kay King Kong. Oo nga, parang yan yung kay King Kong na sinasabi. Yung ganyang korte ng bundok. Ayan po, parang nasa itong... So, napapagitnaan po siya, yung mga bahaya na yan, ang mga forest, tapos napapagitnaan din kasi may mga tubig sa paligid. Napakaganda po ng lugar ng Hawaii. By the way, yun na nga po, nung bago pa kami sumakay, ay tinimbang po muna kami. Ngayon, nung tinimbang, mapapansin nyo, 2 pair kami sa likod at isa lang ang piloto. Actually, dapat po yan balance daw. Isa pa rin dapat daw sa unahan. Pero since yung isang couple, ayaw na po nila maghiwalay. So kami naman ni Papa doon, ako daw ang dapat ang nasa unahan dahil hindi pwede si Papa doon dahil ang timbang niya masyadong mabigat, hindi magbabalanse. Pero ayaw pong pumayag ni Papa doon na maghiwalay. At saka ayaw ko rin namang iwan siya dahil katulad na lang po ng dinaanan natin kanina. Kita niyo kung paano paliparin ni Oliver yung helicopter. So buti na lang hindi ko piniling unahan dahil kung hindi baka sa sobrang takot ko himatayin ako. Dahil akala ko kanina ibabangga niya sa bundok pero alam ko namang hindi. And then walang nagawa pa yung opisina dahil walang gustong pumayag kaya ang sabi magaling naman, expert naman aming piloto, kaya bahala na siya kung paano maniobra ang gagawin niya para mabalanse. Yun na nga po. Magaling siya dahil nakababa po kami at nakarating kami ng Texas. Yan po, makita niyo yung lugar na yan na puro brown. Ito na po yung pineapple plantation eh. Ang lawak niya at nandito rin po yung coconut. Ang dami pong puno. Dito sa Hawaii, ang daming coconut trees eh. Ganda po oh. Ayan, itinuturo niya sa amin. Kaya ayun na nga po, kaya naging tama rin ang desisyon ko wag umupo sa unahan. Hindi kami magkarinigan ni Papa doon. Hindi ko maano yung sinasabi niya, kaya ganyan na lang po. Hawak kamay kami during that tour. Bigyan ko kayo ng time na panoorin pa po ito. And then madadaanan din po namin dito yung sinasabing Pearl Harbor. Kung sa isa kong video, sa isa kong vlog, ipinakita ko po yung Pearl Harbor Museum. So from the top, makikita po yun. Yung Arizona, at saka yung battleship, yung submarine, dyan po. So what a quiet experience po yung ginawa namin. Talagang breathtaking siya. Nakaka-nervyos, exciting itong trip na to. Pero gaya ng sabi ni Papa doon nung una, we are in God's hand, pero ayaw na raw po niya mamulit. Ayaw na niya. Nakakatuwa si Papa to. Navy yan ha, pero for what reason eh? Natakot siya. Siguro dahil sa yung iba na edad namin, ganyan, pero masarap talaga ang ganito mo na experience. What a quiet experience. Masasabi natin na maganda masubukan yung mga ganito. Diyan marami na po mga building. So nasa city na po siguro kami kaya ganyan karami ang mga makikita niyo mga nagtataas ang building, mga hotels, mga kabahayan. So kaya po kung pupunta po kayo ng Hawaii, huwag niyong kaligtaan ang magkaroon ng isama niyo sa bucket list niyo yung helicopter trip.
napakagandang experience po. And then, o nga po pala, ito pong helicopter tour namin ay ang Rainbow. At gaya na nasabi ko, si Mr. Oliver, ang aming piloto, hanapin nyo lang po. Good looking guy pa rin siya. So, ayan po ang aming spectacular Hawaii helicopter adventures from Oahu. And then, ang inyo pong Madam Amor Power, nagsasabing mahalo. Yun po yung word nila ng thank you. And then, marami kayong makikita nakasulat sa mga establishment, sa mga restaurant, sa mga shop. Como mai, meaning welcome po. Ayan po yung sa Pearl Harbor, oh. Ayan yun, oh, yung battleship sa kanyang submarine na pinasyalan kung makikita nyo sa nakaraang kong vlog. And ito po, ang inyong lingkod, Madam Amor Power, nagsasabing mahalo, meaning thank you sa panonood po ninyo, and abangan nyo po yung iba ko pong vlog. Salamat po!